Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, itong ATM card ng Union Bank, actually na-activate ko na siya. At then, meron po tayong link sa YouTube channel ko. So, ilalagay ko na lang siya sa ibaba sa description box. So, check it out guys. So, for today's tutorial video guys, tuturo ko sa inyo kung paano ba natin mapapalitan ang PIN ng ATM card natin. So, panoorin nyo po itong video na to until the end para masundan nyo po yung step by step. At kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga ina-upload kong videos. So, let's start it! Guys, bali nandito ako sa loob ng ATM booth ng Union Bank. So, ang gagawin natin, magpi-pin change tayo.